Recently, I was invited by Property24, Carousel, and Lamudi to be their guest speakers for their webinars. Well, I can say na successful na talaga ako sa real estate, but I know meron namang progress. Marami pa akong matututunan, marami pa akong ma-experience, and I came from knowing nothing in real estate to knowing something in real estate. So in this video, I discuss natin paano nga ba magsimula as a real estate agent or broker. Kung isa kang beginner real estate agent or real estate broker, isang BS Real Estate Management student, isang aspiring agent, or curious ka lang about real estate selling, make sure to watch the whole video. Simulan natin sa backstory ng aking real estate experience. So before, wala akong alam sa real estate. I was an Android developer for a software company in Quezon City, which is called CMI, or Clear Mind Algorithmics Incorporated. And nung panahon na yun, wala talaga akong alam sa real estate. Parehong parents ko ay may experience sa real estate. Si Papa ay isang IE, pero may alam siya sa real estate development dahil namana niya yun kay Lolo. Si Mama naman, isa siyang real estate broker na matagal na. 2016 last batch na kasi yun na para hindi ka na kailangan ng BS Real Estate Management degree para maging real estate broker. Kaya pinilit ako ni Mama maging broker. And of course, dahil wala akong alam sa real estate, sobrang kabado ako at that time. Kaya nag-enroll ako sa seminar sa May Makati para may malaman naman ako about real estate. So nag-review ako ng review pero wala kasi talaga akong natutunan doon sa seminar. And lahat ng pumapasok sa tenga ko lumalabas lang sa kabilang tenga. Kaya bumagsak ako sa first exam. So wala akong choice kundi mag-retake ng real estate broker exam. Kaya kumuha ako ng second seminar sa may Quezon City. Sa awa naman ng Diyos, pumasa ako sa second take ko. So nalaman ko na pumasa ako sa real estate broker exam nung mga midnight na nagdadrive ako sa may San Juan. Tapos kasama si Roxanne. Sinabi ko sa kanya, Roxanne, tingin mo naman online sa PRC kung may pumasa na, or lumabas na yung mga listahan ng mga pumasa sa brokerage exam. Tapos, tinignan niya ako, sinabi niya na pumasa ako. So, syempre tuwan-tuwa ako, and then tumigil ako muna, tinabi ko muna yung kotse, then tinawagan ko si Mama. Una sinabi ko na, Ma, bagsak na naman ako, parang wala na akong chance. Tapos parang si Mama, okay lang yan, baka hindi talaga para sa yung real estate, ganyan-ganyan. Pero joke lang, sinabi ko it's a prank. So inisip ko at that time, although pumasa nga ako sa real estate broker exam, syempre, purely theoretical lang yun, so wala akong experience whatsoever. Kaya inisip ko, ano ba yung makakatulong sa akin para matulungan yung real estate journey ko. So, as someone na very techy, na mahilig talaga sa computer and everything about the internet, tinake advantage ko yung skills ko sa computer science. Pero kung hindi ka techy person like me, don't worry kapag kailangan mo mag-market online. Marami namang mga tutorials sa internet kung paano mag-market ng properties or paano gumamit ng SEO, kung paano gumawa ng sarili website. So you don't have to worry kung wala ka nung privilege or yung advantage na meron ako at that time. Always remember na kung kaya nung isa, kaya nyo rin. Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa. So ang ginawa ko nun, wala akong hawak na listing, wala akong alam na connection. Naghanap ako ng mga properties online. So sinimulan ko sa social media, sa Facebook. Naghanap ako ng mga properties for sale sa Facebook, sa marketplace. And then sa Instagram, naghanap ako ng mga friends ko kung may sakaling nagbebenta sila. And of course, kailangan mo din mag-post sa Facebook kung may alam ba sila na may nagbebenta property para i-offer mo yung services mo na tulungan mo sila. O kaya meron bang naghahanap ng property para tulungan mo makahanap sila ng property na kailangan ng bilhin. So marami naman pumayag sa mga inquiries ko online na, sige, tulungan mo akong ibenta to. Kaya ang ginawa ko is pumunta ako doon of course for ocular visits. Then pinicturean ko sila yung mga properties. And one thing to remember is dapat meron kang alam na basic photography. Hindi naman kailangan super advanced ka sa photography, ay mga basic lang kung ano ba yung mga tamang framing, tamang angle. And of course, you can watch that online, mga tutorials. And maybe someday, gawan ko din ng real estate photography video para sa mga curious. Kung gusto niyo yun, comment down below or like this video para gawa natin in the future. So yun, dumadami na yung mga pumapayag sa akin na ibenta ko yung properties nila. And then of course, pinipicturean ko, pinapost ko everywhere sa social media, sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter. And sa website ko, gumawa na ako sarili kong website. Kasi of course, someone na graduate sa computer science, kailangan ko nga i-take advantage
yung paggamit ng internet para makatulong sa akin sa real estate marketing ko. Kaya pinost ko lahat ng properties ko na binabenta ko sa website ko, and doon nakatulong talaga sa akin na makabenta ng mga properties. And then as time goes on, may mga serious buyers na, and of course, someone na hindi pa nakakabenta, hindi ko alam kung ano yung mga dapat itanong, ano mga dapat legal documents na kailangan para matuloy yung sale. Kaya ang ginawa ko is lumapit ako kay Mama, which is again is a real estate broker ever since na. Kaya nagtanong ako ng mga kailangan kong tanong sa kanya, ano ba yung mga dapat na documents, ano ba yung mga necessary steps ko para matuloy yung sale na to. And I'm very fortunate na nandyan si Mama para tulungan ako. And I'm very fortunate para andyan si Mama para tulungan at gabayan ako sa mga real estate questions ko. So yung first sale ko, medyo rocky yung start ng real estate life ko kasi yung first sale ko, may isang agent din, although hindi siya licensed, so let's say na colorum siya, pero matagal na siya sa real estate, let's say mga 20-30 years na siya. And then, habang binabenta yung property, parang palapit na sa pag-close yung sale. So yung buyer, sobrang interesado na siya dun sa property. It's a lot here in Rizal. Tapos, malapit na talaga ma-close yung deal. Ang problema lang kasi, biglang dumating yung kapatid nung may-ari. Kaya ang sabi nung may kapatid, kailangan bigyan niyo rin ako ng komisyon, ganyan-ganyan. Kung hindi ko kayo papakilala sa seller, sa may-ari ng property. So at that time, syempre, first sale ko, excited ako and hindi ko alam yung gagawin ko. Parang pumayag na rin ako. Although sinabi ni Mama na huwag muna pumayag, kailangan kausapin muna. But kinausap ko naman, pero parang firm na talaga siya na ayaw niya pumayag na wala siyang komisyon. May experience niya rin yan, I'm sure, pero sana hindi. Dapat makipag-coordinate lang tayo sa mga licensed real estate person. And nabenta ko nga pala siya dahil sa, hindi ko maalala kung sa OLX or sa Facebook, pero online ko siya nabenta since wala nga akong connection. So kung nagsisimula ka pa lang, dapat magbenta ka online, mag-post ka ng mga properties online para mas malaki yung chance na may makahanap ng mga properties na binabenta mo. So, dumating na yung mga oras na madami na i-inquire sa akin dahil sa mga post ko sa social media. Ang naisip ko naman is bakit hindi ko gamitin yung YouTube? Since it's a great platform for marketing properties kasi nga visual yung lahat. May house tour and masasabi mo rin naman lahat ng information doon. Kaya I use my phone. So sa simula wala akong ginamit na mirrorless camera like I'm using right now. Gamit ko na yung phone ko and nag-invest ako ng phone gimbal. Ang gimbal is a stabilizer para hindi shaky yung video mo. And mura lang naman, so mga 5,000, depende sa brand, pero mga 5,000 yung binili ko. So it's a great investment for you kung sisimulan or siseryosohin mo talaga yung YouTube career mo. And I'm not saying na everyone should post their properties in YouTube kasi hindi para sa lahat yung YouTube eh. Kasi nakakatakot din talaga gumawa ng videos. Pero kung tingin mo is kaya mo mag-YouTube, I suggest to go for it. Bakit ko sinasabi, and marami rin magiging competition kung sinabi ko, I just want to help. So, gusto ko talaga makatulong sa mga fellow real estate agents ko. And for me, YouTube is a big or a great opportunity for agents to sell their properties. So, let's go back to our question. Paano nga ba mag-start as a real estate agent? For me, it's about investing in yourself. So, invest in your time watching videos kung paano mag-close ng sales, how to be more professional, how to market properties, how to take advantage of the internet to market your listings. Just like what you're doing right now, you're investing your time to know more about real estate. The greatest investment for me is investing in yourself. Next is about experiences. So, syempre, experience is the best teacher. Kaya right now, magbenta ka na or mag-post ka na online ng mga properties. Kasi doon mo ma-experience kung paano nga ba talaga kumausap ng clients, ano ba yung mga necessary questions na dapat mo itanong sa kanila, ano ba yung mga usual questions na tinatanong ng client sa'yo, or ano ba yung mga dapat na documents na kailangan mong madaanan. Kasi maraming documents, maraming conditions, maraming pwedeng mangyari, hindi lang puro deed of sale ang pwede mong ma-experience, marami pang documents na pwede mong madaanan. Kaya it's all about experiences. And the earlier that you start, mas marami kang matututunan. Next is to find a mentor. So just like what I'm experiencing, si Mama yung mentor ko kasi matagal na siya sa real estate brokerage. And malaking bagay itong mentor na to kasi kapag may nagkamali ka sa isang sale, malaking big thing talaga yun kasi pera yung pinag-uusapan natin and oras. So don't ever hesitate to ask questions kasi
through questions dun ka maraming matututunan talaga. Just make sure yung mentor mo ay very credible, marami na experience sa real estate selling, and sa real estate documentation and everything. Kasi you have to learn a lot of things. So hindi mo pwedeng sabihin na, alam ko ng lahat. And once nasabi mo na alam mo na lahat, it's the start of failure for you. Kasi you're missing out a lot of opportunities to learn. And just like me, marami pa akong kailangan matutunan. So every day I'm starting to read about real estate, about architecture, about interior design. Kasi real estate is a very broad topic, so maraming pwede kang makonect na ibang topics about real estate. Next is staying relevant online. So just like what I've said before, kailangan meron kang online presence kasi maraming competition na gumagawa na nun. So marami namang agents na nagpo-post ng properties online. And kapag nag-post sila ng properties online and wala, edi advantage sa kanila yun, di ba? And of course, it's a very broad topic, kaya mukhang kailangan ko gawa ng separate video. So comment down below kung gusto niyo yung topic na yun. Pero all I can say is, kapag nag-start ka na mag-post ng properties online, you have to be professional. So kailangan yung profile picture mo medyo professional. Hindi naman kailangan suit and tie, pero wag naman sana yung gutay-gutay yung damit mo, nakipaghalikan ka sa picture, yung ganun. Kasi once na nakapag-post ka ng properties online, more or less, visit ng buyer or yung seller yung profile mo. And kapag nakita nila hindi ka professional tignan, may chances na hindi ka nila i-entertain or hindi sila makapag-do business with you. Be professional. So again, you can start watching videos in YouTube kung paano maging professional. And one time, may nakita ko ng post sa Facebook at nagbebenta ng property. And yung description niya is in Jejemon type. Yung uppercase, lowercase, may HX, diba? So kung nakita mo yun, diba? Paano maisipin o seryosohin yung ganun kung hindi nila sineseryoso yung trabaho nila. So yun, that's how I started. I had a mentor. I asked everything that I had in my mind. I stayed relevant online. And of course, by experience, so marami akong ups and downs sa real estate. Marami akong pagkakamali. Pero sa mga pagkakamali na yun, gumaling ako sa real estate or nagka-knowledge talaga ako sa real estate. Kung gusto niyo talagang yumaman, ubunlad, and to become the best version of yourself, you have to grind every day. You have to sacrifice a lot of things to improve. Bawasan ng Netflix, bawasan ng K-drama, bawasan ng Mobile Legends. Take note, bawasan kasi hindi natin pwedeng tanggalin. Kasi of course, kailangan din natin mag-distress kasi nakaka-stress magbenta. So if you have questions, just comment down below. If you want to suggest a topic for our next video, again, comment down below. And don't forget to like this video, subscribe, and click on that bell button to get notified for real estate videos. This is Marty Hernandez, licensed real estate broker, and I'll see you in my next videos.